Noong unang panahon, mayroong 5 magkakapatid na Chinese. Sila ay eksaktong magkakamuka. Sila ay nakatira kasama ang kanilang nanay sa isang maliit na bahay na malapit sa karagatan. Ang unang Chinese brother ay kayang lunukin ang dagat. Ang ikalawang Chinese brother naman ay mayroong leeg na kasing tibay ng bakal. Ang ikatlong Chinese brother ay kayang pahabain ng pahabain at pahabain ang kanyang binti. Ang ikaapat naman na Chinese brother ay hindi tinatabla ng apoy. Ang ikalimang Chinese brother ay kayang pigilan ng kanyang paghinga ng pangmatagalan. Araw-araw, nanghuhuli ng isda ang unang Chinese brother. Ito ay dinadala niya sa palengke para ibenta. Isang araw, habang papauwi na ang unang Chinese brother, siya ay kinausap ng isang bata. Ang sabi ng bata, "Kuya, baka pwede po akong sumama sa inyo mangisda?" "Naku, hindi po pwede," ang sabi ng unang Chinese brother. Kinulit ng bata ang unang Chinese brother hanggang sa ito ay pumayag sa isang kondisyon. Isasama kita sa isang kondisyon. Dapat susundin mo ang aking mga ipag-uutos habang tayo ay nangingisda," ang sabi ng unang Chinese brother. Sige po," ang sabi ng bata. Kinabukasan, pumunta ang unang Chinese brother kasama ang bata sa beach. "Tandaan mo na dapat kang sumunod sa akin. Kapag ako ay sumenyas na, ibig sabihin dapat ka nang bumalik," ang sabi ng unang Chinese brother. Sige po," ang sagot ng bata. Hinigop ng unang Chinese brother ang dagat hanggang sa napunta lahat ng tubig sa loob ng kanyang bibig. Lahat ng isda, mga makukulay na bato at seashells ay nagkalat sa sahig ng karagatan. Tuwang-tuwa at nakangiti ang bata. Siya ay namulot ng iba't ibang bagay sa sahig. Ang unang Chinese brother naman ay matyagang pinanonood ang bata. Maya-maya, napagod na siyang hawakan sa loob ng kanyang bibig ang karagatan. Kung kaya't sumenya siya sa bata na bumalik na. Nakita siya ng bata, pero binaliwala lang ang kanyang senyas. Ginawa ng unang Chinese brother ang lahat ng senyas na kaya niya para bumalik ang bata. Pero nakinig ba ang bata? Hindi. Lalo pa itong lumayo. Sinubukan niyang pigilan ng karagatan hanggang ito ay hindi niya na makaya. Ang dagat ay biglang lumabas sa kanyang bibig at bumalik sa sahig ng karagatan. Dito naglaho ang bata at hindi na natagpuan muli. Pagbalik ng unang Chinese brother sa palengke na hindi kasama ang bata, siya ay inaresto, ikinulong at hinatulan na mamatay sa pamamagitan ng pagpugot ng ulo. Sa araw ng pagbitay, lumapit ang Chinese sa judge at sinabing, "Your Honor, pwede po ba akong umuwi at magpaalam sa aking nanay?" "Ito ay nararapat lang," ang sabi ng judge. Umuwi ang unang Chinese brother at ang ikalawang Chinese brother ang pumalit. Maraming mga tao ang nagtipon para manood ng pagbitay. Itinaas ng berdugo ang kanyang espada at itinaga ng buong lakas. Laking gulat ng mga tao at walang nangyari sa ikalawang Chinese brother dahil ang leeg niya ay kasing tigas ng bakal. Siya ay nakangiti at hindi nila mapugutan ang ulo. Naggalit ang mga tao at sinabing, "Dapat siyang itapon sa dagat para malunod." Sa araw ng pagbitay, lumapit ang Chinese sa judge at sinabing, "Your Honor,
Pwede po ba akong umuwi at magpaalam sa aking nanay? Ito ay nararapat lang, ang sabi ng judge. Umuwi ang ikalawang Chinese brother at pumalit ang ikatlong Chinese brother. Kinabukasan, isinakay nila ang ikatlong Chinese brother sa isang bangka. Dinala nila sa malalim na karagatan at pagdating doon, siya ay itinapon sa dagat. Pinahaba ng pinahaba at pinahaba ng ikatlong Chinese brother ang kanyang binti hanggang ito ay umabot sa sahig ng karagatan. Nagulat ang mga tao nang nakita nilang nakangiti at hindi nalulunod ang ikatlong Chinese brother. Dahil dito, sila ay nagalit at sinabing dapat siyang sunugin. Sa araw ng pagbitay, lumapit ang Chinese sa judge at sinabing, "Your Honor, pwede po ba akong umuwi at magpaalam sa aking nanay?" Ito ay nararapat lang, ang sabi ng judge. Umuwi ang ikatlong Chinese brother at pumalit naman ang ikaapat na Chinese brother. Kinagabihan, siya ay dinala sa gubat, itinali sa isang puno at sinunog habang pinapanood ng mga tao. Habang sinusunog nila ang ikatlong Chinese brother, narinig nila itong nagsalita at sinabing, "Ang sarap ng pakiramdam ko dito. Magdala pa kayo ng maraming panggatong." Hindi alam ng mga tao na ang ikatlong Chinese brother ay hindi tinatabla ng apoy. Katagalan, napansin ng mga tao na hindi siya nasusunog at sila ay nagalit. Ang sabi nila, dapat siyang ikulong sa isang lugar ng walang hangin para hindi siya makahinga. Sa araw ng pagbitay, lumapit ang Chinese sa judge at sinabing, "Your Honor, pwede po ba akong umuwi at magpaalam sa aking nanay?" Ito ay nararapat lang, ang sabi ng judge. Umuwi ang ikaapat na Chinese brother at pumalit naman ang ikalimang Chinese brother. Kinabukasan, nilagay nila ang ikalimang Chinese brother sa loob ng isang selyadong oven at ito ay sinara para hindi siya makahinga. Pagdating ng hapon, nilabas nila ang ikalimang Chinese brother at sila ay nagulat dahil buhay pa rin siya. At ang sabi niya, "Wow! Salamat! Ang sarap ng tulog ko sa loob." Ang lahat ng tao ay nagulat, tumahimik at hindi alam kung anong gagawin sa kanya, kung kaya't dinala siya sa judge. Ang sabi ng judge, "Sinubukan ka naming parusahan sa lahat ng bagay na kaya namin. Pero kahit anong gawin namin, walang nangyayari. Siguro ikaw ay inosente at walang kasalanan." Sumagot ang mga tao, Wala nga siyang kasalanan." Pinakawalan nila ang ikalimang Chinese brother at siya ay umuwi. Simula noon, ang limang Chinese brothers at ang kanilang nanay ay nanirahan ng tahimik at masaya ng mahabang panahon. At ito ang kwento ng limang magkakapatid na Chinese.